Yo guys, dito tayo sa Motorcycle City Commonwealth. Okay, magka-activate sila ng CF Moto 675 SRR, yung bagong dating nila. Okay, so meron silang white, meron silang black. Okay. So magsa-soundcheck tayo ng CF Moto 675 SSR. Wait lang muna natin Okay. So round view tayo sa motor. Makikita nyo rin. Makikita mo dito yung contacts ng cellphone. Dito na tayo sa block. Sound check naman, boss. Pero isang sa dito lang. Angas. Recent call. Power off. Dapat yung tunog na yan. Okay, so start natin yung nagkano mo lang, meron namin rate pero dito. Okay. Remote niya. muna natin mag-load. Start natin. Ang ganda ng panel ah. Okay, start. Oh. Okay, CF Moto 675 SRR, sound check, stock. Lang, thank you, ang ganda.